i-ans. Ay, hindi. Hindi. Lipatan. Guys, kamusta kayo guys? Okay lang ba kayo? Okay lang kayo? Oh, di ba? Ang gaganda nyo? Oh, di ba? Okay lang kayo? Oh, okay lang, okay lang, okay lang. Goods? Maganda pa. Goods? Ay? Manang Kuya, edit mo Ajay ko na gawin. I-ans. Ay, hindi. Hindi. Hindi ka i-edit yun. Grabe mo Ajay. Naglapit din noong. Nakita ko na yung ilong mo. Kain po. Yan, napagod ang mga person. Ay, wala. Ay, hindi po yan yung isa. Ayun po yung isa yung katabi. Ang dami nito. Ayun o. Oo.
Welcome to Quirino, guys.